Pinoy Bus Driver TV. Mga kapatid, magandang gabi sa inyo lahat. Yan tayo sa Lopez, Quezon Province. Southbound tayo may umpisa. Mga City sa Lili. Alas 9:15 na gabi. Ilabi na naman tayo dito kasi nagbaka tayo. Sunod sa Superlights saka Diabetes. Request ni Amy ko yan. Isa na ng Superlights saka Diabetes. Signal na ako. Wi-Fi, saray, Wi-Fi na. Sa mga pagkaroon di umuan na rin.
Sabi mo. Wala ka sa lugar. Yan, taas mo, taas. Nagpalugan. Puno na. Ha? Wala na maupuan. Isa lang naman ito lalaki. Wala nga maupuan. Wala ko po ang boss. Papayag pa sa gitna. Pahal ka sa gitna. Pahal ka sa gitna. May upuan sa gitna, may upuan sa gitna, may upuan. Wala daw pa sa gitna. Ano? Ano ba? Bili ka mo na upuan mo. Lagi ba akong pili ng biskwit? Ha? Lagi ba akong pili ng biskwit? Nakapuan lagi biskwit. Biskwit ang upuan ba? Pwede. Ano pa rin ang biskwit ya? Nikuran mo. Ano yung maglisaw di jag ng ipalin ng road eh. Kaya ito kanura. Kapag yun? Kapalin na? Dito naman itong imubit? Ha? Dito naman matong ring? Fernando. Fernando. Ang lumayan, no? Dito naman dito, matong. Oo. Pag hindi mo rin dito. Hindi. Wala siya trabaho. Ha? Wala siya trabaho. Yan, nga po eh. May dugi mo rin mo rin yun eh. Ha? Taranta dyan sa boot na. Hina, usahan, lugi mo naman. Usawa, hindi mo ni Mara. Puno mo sa kay. Kaya, Ano lagi? Ito ko yung mga kay. ano eh? Ano, nausan na malamang. Di mo siya. Ano mo sa kay? Lagi, mo ito yung ano ba? Huwag mo sa mga limara. Nakpag ka na dito. Ito, pusero. Taranta dyan yung mariputan na nito. Ano na, pusero. Pila ka buhok. Ang peran. Ano? Pablo. Oo. Dali na mo na. Wala rin ka to. Ako ato na makaligtas na ako. O doktor, busa ko na. Oo. Dire. Kung ano nagtigit ko sa akin, ako sa usahon. Isaway mo sa tigit na pusero. Kung kisay way kahatag tigit, ako mo kay way tigit. Oo.
dito. Oo. Kami masuk sa kanila eh. Buwan, tinuluyan to, dapat to. Main tao lang yun. Oo. Dagan kalmar Ay. Hindi. Tanggal ka to, tanggal. Hindi ito mo dagan. Kaya bilis sila, no? Dali ah. Lagi sila ba? Tahu ka na kumado? Dali Sila. ah. Oo, diba? Itawag ko siya. Oh, dali ah. Ikaw, ayun, gawa ka na. Huwag ka kayo ba? Mutanag ka. Hindi naman mutanag lagi kay... Tayo, magaling-galingan mo kayo. Hindi magaling. Hindi pa ticket ko yung korta. Pero rin mo na... Sito na po din eh. Iyaw. Naging sa akin. Ako, pumunta na mo kay... Ako taon na mo ko din yung trabaho. Pero karoon mo ko na kabiyahe din yung lugar. Ano ba? Di ba? Ano sila yun? Hindi ko dugay ang biyahe din yung lugar. Hindi na Pero, dugay na mas lugar ko. Ano ta? Lain lang ako biyahe kay tulog na po na ako lang. Ano ta ba? Galing-galingan pa ako. Nakalisunan ako. Galing-galingan niya po. Maluhoy ka nga mapungot na ako. Ang wasa ko mo. Sir, sir. Mati ko sir ako sir. Mamay. Ano ba? Oo. Natibog ulit ko na der. Maluhoy para sa mga sila ni mo. Tubag-tubag ka. Hindi nakakaloy ka na. Kaya magaling-galing ka. Nakakaresipyan naman eh. Diba? Suruh ko pa sa bukid niya. Magaling-galing ka. Nakakaresipyan naman eh. Mati sa una nag-apit. Oh, Sa Pagkaktono. kapan? Sa Nagayon ba ko siya? Bicolo na nahiwi dyan ba? Iyon pas mo. Naunsa-unsa ba sa akin? Siguro, may stop na ako ito ah. Ang karon ni ba una di na kayo? Oo. Ang iya silbihan na. Mas mahal, mas tunay, yan ang ina, di na makapiguluan doon. Oh. Ah, ganyan. Kahiyan yung tao eh. Hindi naman po ko ng doktor. Ha? Hindi naman po ko ng doktor. Tingnan ko. Hindi ba? Pwede ako din ako. Mga doktor na rin. Hindi mga kasampa. Hindi mga kabiyahe ko. Hindi mga doktor. Ah, Kaya para ako, hindi ako mga doktor. Kasampa na rin. Ikaw, hindi mo doktor. Kasampa ka na rin. Hindi naman mga doktor lagi. Panitan maguba na eh. Dahil hindi ko kabiyahe na, maguba na eh. Tawagin mo na. Pasyon, biyahe ka. Driver lang ka. Kaya ka ba? Wala ka rin kumunod ko. Driver lang ka. O, yun sir. ano eh, bubakante po ng inyong araga mong driver? Hindi, paano sa? Asawa na ba? Oo. Nanay pa na ako ka. Driver. Dawang ko biyahe, tawagan mo. Sa mga Davao, ikaw driver. Sige. Ini belum meriam dong. Masuk sana nggak ada kami dari tempat tidak. Ha? Dia baru ini na trabaho na anak ko. Ang pas-pas sa gawa ngayon. Ang nagsigaran.
Siya, ito si Joel. Pa-apply dito rin sa kuwan. Ano bang? Pagkinyan. Pa-apprentice na siya ba? Kaya naiya kawan kung saan na sa akin. Ato na siya? Sir, isa ka na, ito trabas. Hindi nga mo siya kayo dapat. Sa mati ba? Seriasa nga sila ron. Wala akong kahit. Tracking yung euro. Wala akong wall, back. Sa rotate. Ano mo pupuntahan sa sawa? Oo. Wala ko na yung pinasawa ni Ron eh. Oh, kay kapit ba? Ano to? Oo. Mga udah dog sa kay eh. Nanginyanak, wala mo puspila. Hilak. Dire. Di, si, kuwan. Dari ka, apa na si Tudong. Ka, Lubiros ba? Sa kaya na dyan, kaya biyay. Bye-bye. Ano pa na dyan, apprentice. Balik dyan, eh, hindi lang dyan lang, yung wala mo pilay mo nak. Gusto ko balik kung bahas talaga eh. Gamay mo sa dyan ako na. Social news 1. O, GS mo siguro to. Uli, may probinsya. Hindi na gusto rin ng mga balik na kung bahas. Hindi mo kumbaga mo sa Cavite. Hinilak mo ng bata, hindi ba kwarto? Hindi na magamahal mo sa mga. Sige, tulog yan. Sakit. Ano sakit mo? Ipon. Huwag kang tubag. Nauwa po sulti dahil nga. Hindi na siya gusto mo balik kung bahas. Kaya dugay ko na kumakita nila. Oo, may ipin. Di ba pareha ng dito na sa doon magbiyahe nga. Sa kuno ko sa oras, ako hindi ka nakatoon. Hindi, pumunta siya, hindi ka mahilig siya rin doon po mo. Oo. Mama, may pumunta na. Huwag ka magsulti, may ilang mo ka. Awa, sa bumalik ko bahas. Katong graduate na sa college. Kapit na sa graduate sila ako. Oo. Pahalaw na po ko, balik na bahas. Kaya kapoy na ko sa Manila ngayon, traffic. Wala dito lang ako sabihin lagi sa atin. Oo, dito may mapulit. Oo, dito ko. Ako, kumita nun dito. Eh, taas ito ko na lahat na ito. Inibas ba? Ano naman mo kaka? Bigaw-bitog pa dyan. Ha? Hindi, malay na ako ka lagi. Ama ka na nag-ipon. Mga tagot ha. Nag-ipon lagi. Ano yan ito batasan lagi mo na? Oo. Ako, kunungangan. Ba't ko? Ako nagamay po. Ako tatay. Ako ay suportahan to. Sa kunungangan, sakit. Ganyan ba? Oo. Oo. Ang himutang Kasi mana to, pagdadaan. Ang himutang giya nga. Kung niya po yung asawa na. Oo. Balik ako sudah, baka, balik ko sudah, baka. Sinabaw. Kasi mana po pala. Atay po. Ako, pinagaan ka natin ako kay, may tumawag ito kay. Nakatake ko sa vlog. Ay, pitik na makanan nyo ng libo. Oo. Ay, itong kilo na yung pitik. Ito, nakukuhan. Ito, 7. Adlaw sa katong taas. 7. Pitik na to. Oo. Pitik na to. Yan sila sa kalibo po. Ang sa porsyento ba? Oo. Sa kalibo po to. Ako, pag-remi itong mahaba. Hindi ako pagkagsundoon. Naingit-ingit itong mga kagmayarag na. Tao, naman nga rin makukimutan. Kaya kaya ito no? Sila may nagkasahin rin nga din ko. Gusto na kaya tapos nila kaya ito libo ka daw. Muna lang Mario, kapalit yun. Diyanan. Oo. Wala yung hilingan lang eh. Roger. Sinjor, sila parang sa mundo, no? Hindi ka na ulan mo po. Eh, wala yung pagkanulan. Para silang bakasyon-bakasyon, no? Wah, kaya
nakabuyo kay nagkasakit naman Mario. Si Mario nagkasakit? Oo, di na ako kalakaw. Ay, Hindi sila paglakaw, murag no. sobra pa si senyor. Kami na idara to. Duog-duog na. Asa high blood, attack 1, main stroke. Dili. Juan, diabetes. Ay, putang ina. Diabetic. Habang buhay na lang. Pito ka ng balang. Ako may sakyan na to kung ito kung siya. Kumain sa sawa. Siya. Diabetes ni sukat. Hasta karon. Oo. Pero ito, Mario na probinsya. Kung sakyan ito yung balik karon pa Manila. Uli na to. Ano to bay? Ito sa Buyog. Sibe ito sa buyog. Sa Buyog, may asawa. Ano yung tayo to? Sa asawa, oo. Mapiso na ba? Iso na tong, kinamdam ba tong bana ni Mister? Oo. Silina nga nasunog sa barko. Oo. Sa itong bagwa. Lagi nga. Biyang Cebu. Oo. Wapil, nasunog tong nagsukon. Di ba ito super bere? Igso, dili. Hindi. Igso, ito ni Sabi Mario. Ang malaki ha. Sa Buyog. Oo. Gusto doon la. Diba, sikat na ito na nangyayon tulisan sila. Oo. Oo. Ito asawa ni Maximo. Oo, bakit lagi? Di ba nakakubra na siya? Oo. Tunga rito buhi man. Uy, dahil. Buhi. Oo, kaya ako ah. Huwag mo lang kasakay. Oo, masakay. Oo, malaki ron. Ha? Patay, patay. Huwag mo pagkita lagi. Kubra nila kwarta. Magkumpra. Kita. Pila sa tubig. Yan kwarta ni Mario dito siguro kipalit dito ta. Kaya ba? Pagkapunta pa rin ora. Mga anak niya mo na. Oo, mana. Ako sa hospital ang trabaho. Soldier. Hindi siya asawa, hospital wala. Wah, ba? No, di mamuli ito sa mabuyog. Masagdaman Mario. Tawo yun rin. Sekreto. Ah, siguro. Mario ng loon. Ulit, tao. Loon ang lagas. Wala na yun. Buksit siguro kayo nagkuhan naman. Buksit lagi. Nag-ibig-ibig ako. Katamo ko na. Ako dito sa butoy. Wala ba anak Mario? Mario, kayo ko naman na di naman mo. Di mo buksita. Ano ang lagay yan, di mo naulan? Okay man, pero wala lagi. Ay, magkakahi. Moro na sa una ni Amy Pilapil ba ang kaya niya. Kunti-kwarta. Ang kaya. Di mo naulan. Oo. Makarapon, matay di. O, sakit. Uli na dyan dito. Yan amoy ito naglantaw sa babawon. Oo. Tao ka na naglantaw. Kung nakakataga, ito. Di ba, di ba? Hindi na kayo katabang. Oo. Okay, ikaw rin mga katabang na. May ubang nga wala ikaw, di ka katabang. Meron mo nagpalit ng jeep, palit ng jeep. Muna nagbayad ako. Oo? Oo, kung kubaylo para makapalit ng jeep. Pero nakunang ko, Persuel, baling sukot. Kaya ko ng konti nila. Baling sukot, Persuel, yun. Pero na ba yung jeep niya ron? Ah, Na, ito lang. yung jeep. Apa? Sila tayo nag-live? Lagi, paano na pa dyan na namala ron? Oo. Pero Mario, live, matulog kami si Mario. Sa Jubidik? Oo. Hindi na magagyaw. Ayaw ko man. Aw. Kaya ito lang. Ari, kay bukto, bukto yung lawan, may bukto yung pagi. Oo. Ay, kayo mo dilisis? Ah, Hirap pa naman siya.
lagi ka pura ako ng pumatay bro. Daros potong ako ng ginawa. Alis yun na yun anak. Potong uli. Bro, ginawa ka lang. Karang-karang na uli. Ganda lang na. Nadaan ka ba na? Isunod yung barrio siguro. Wala, habang buhay na nila na doon. Hindi, okay. Huwag delicis spray. Umpisa na? Umpisa na po. Kumayo ka lang. Kung sa matong si taga kasi gubang dito ba? Dito. Bungang to dyan yung Brad Jimmy. Ang findings si Dr. Delicis na. Dito mo doon ka, di ko na dito. Yung gasto ng dito bilyon. Hindi ko. Ulit sa gym, pangulit ha. Hindi ko madiligis. Ito na tayo. Hindi, dito nga taga gubang. Yes. Yan. May sumana ko na nag-singtong sila. Eh, di ka nakagladyo kayo mohangos. Palit mo dyan yung manok. Para muli ko dyan kurba, saka na pagdana, naaw kayo rin wala kayo manok. May pamilito rin siguro. Ulian? Pagpuk pa. Diyan akong nasusuan. Nagkalit-alit pa nga dito. Kuha na lagi, nakuha lang siya palagi. Si Dr. Jimmy, gasto na ng milyon. Ang painting niya, delicis na. Dr. Jimmy, kinauna man, padelicis na yun. Dito jadi na, mahalang pumatay yung Jim. Sikap siya kasi bawal din siya kaon. Sinipal niya. Gulay siya kaon, gulay. Malunggay, pati. Basta di pa bukat ka mo kuhan, diabetic. Kuha na, doon ka, batur siya na. Mag-herbal na lang. Iyan na lang yung style, paswerte na lang. Yung mamatay man talaga po din. Hindi ko pa. Delicis. Kasi yung inyang ganaw na isda, lumang rin. Ora, ito lagi. Ito mga makarya. Ito mga makarya. Pagluloy. Oo. Patay ang po. Bro, Atong pandigod. ang iyang Dialysis po to. Hindi siya magpa-dialysis. Kaya patay niya po na. Ano matay doon? ano naglito siya. Ijek kaon mais. Sige mo, may na may kikaw lang ito gapon. Sa game mo lagi. Pagpais, dali lang. Mura magilaski siya. Ano ba check up daw siya. Ito mo yung function na mo buwan ito walang bato. Ano siya? Kusog na, hindi, sugat mo, abot mo na ito. Terus siya mo na may delicis siya mo ito. Pagkasunod, kita ka tumayo itong bumamatay ko Jimmy. Si Lito na nagbutor tumayo. Bale, magkika na, hindi na Jim, kingan ito ito kung ayaw pa delicis. Tanawa ko karoon o. Kung sa'yo bawa, sunod ka. Ito kay Jimmy, kinabot ng interview. Dahil di mo siya mangkong na mamatay niya. Matok na siya matog, mahamit. Oo. Kaya hindi niya gusto mamatay. Hindi naman to. Hindi naman pinato, nakapin siya pananaw. Hindi naman matog. Pagkasunod sa una, Paray, betul ako ka. Pre, i-drive na ko pre, tugur mo pre. Igulan ka ko pagkakwa. Matay. Ano ko, matay. Paray, ko nyo. Pero ito na po, mahal, schedule mo ko. Ako, i-drive yun na. Pagkakita niya kita, dito sa pit na aninag na, ito. Istorya, ayaton. Nakakasol ka dito siya. Ato ko pa rin dito ba, dito na yun. Ito na yun. okay, may istorya. Oh, tawa. Wala yun, dato ko itong paglargar ko. Mandok na ko ng matog. Ginang na una, kahit hindi na ko kabata. Punta ka na lang dito ng tubig. Okay, wala naman. Malapot lang yung puso. Ayun ang nagdabitik ang musukan.
Hindi ka pugsin. Ha? Awit. Oo. Gusto mo na lang ako gano'n sa ragon? Huwag ka bandyado, ha? Dahil ako to. Ako gusto rin yan, ulitin ko. Taas ka. Di, lalayo ako muna. Hindi na nagkaon ka karoon ka mga sa balance. Kung siyot lang ka, trabaho ka, iyok yung mulawa, di mo na yung makakontribute. Kaya nag-iyok yung mulawa. So, kurang tunig nga, biyahe na mo ba, hindi, nawa ka rin, takikigot, Isa. tunig. Nga, gawin na pala doon ba? Dapat tingnan ko kakasili. Ha? Kakasili, anti-diabetic na. Oo. Kung na, kape-stick. Kung mau din dyan, dahil taxi, dahil. Lalo lang ko bilang kape-stick. Kailang katugong ko. Oo. Ako, bawal din ko ng kape-stick. Ako na ay karoon. Kung kumara na ni Molo, di mo na kunakon sa mulaway. Ako na ay Oo. ikaw. Hindi. Wala ka nung Wow, wala ko mulaway. Kausa nga. Nakausap na ako ang kami. Katubo mo ano. Pag-usap na ako basta. Ang bunga na yan. Regalo. Ako kung sili. Ako karoon. Kada kaon na, sili na. Ano, kurang, lubot. Ha? Man. Ay, Bakit hindi? Ano kayo kung muna mo lagi, orang laylay lagi muna. Ano na? Natungkog ko, basta ang pati ako nandun sa office. Pag laki, hindi ko matungkog kay istorya doon man. Sa pagkakuan. Ang pati na ato sa office, pinta. Sabi, bawal na ko na yung kape-stick. Oo na kayo biyahe niya. Tangka lang. Sa Manila niya. Ang Nalulog. kailangan to, boy. Tsak. Sabay, sundutan ni Magtubig pa. Paminaw na mga sahang. Magpaminaw na kita. Oo. Nawain mo katungkol mo eh. Ang problema lang, pag sige di ba, kuha ni mga bulong tayo mo eh. Oo, sigot tayo mo ilong. Talangan sa natin sa junction ng ano, dahil sa Kerwai. Ako na nag-baby ko sa Tangubon. Pero sa Tangubon, Camarines Norte. Pero yun ako yung namayo ko sa alas 11:55, alas 10 pa. Alas alas 9:55 na kami. Dito sa Tangubon. Sabi na, biga ni. Tiga, Bol. Bol, magayon. Bicol, magayon. Kamar na. Kamar na talaga. Tapos mo ba biyahe sa baybay? Ano lang? Yung air mo? Bawal na tumigil tumigil sa Tangubon.